Mahilig ka ba sa maanghang? Yung tipong halos lahat ng kainin mo gusto mo lalagyan ng sili dahil mas nakakaganang kumain? Well, good for you. Dahil ang pagkain ng maanghang o may halong sili ay hindi lang pampagana sa pagkain, meron ding benepisyo sa kalusugan. Ayon kay Dr. Willie Ong, public health expert, ang sili ay mayaman sa vitamins A, C, potassium, folic acid at fiber at meron itong capsaicin kaya gaganahan ka sa pagkain ng spicy. Ilan din sa binanggit ni Dr. Ong na benepisyo ng sili ay pangontra sa diabetes, nagpapababa ng blood sugar, nakakapayat dahil nagpapabilis ng metabolismo, nagpapainit ng katawan, napipigilan ang posibleng pagbabara sa ugat ng puso at nakakapagpababa ng level ng bad cholesterol. Bukod dito, pinaluluwag din ng sili ang baradong ilong dulot ng sipon at sinusitis. Nakakaalis ng sakit sa katawan dahil sa sangkap na capsaicin. Maaaring gamiting pamahid sa masakit na joints at arthritis at nakakapigil sa cancer tulad ng prostate cancer. Kaya payo ni Doc Willie, huwag katakutan ng pagkain ng spicy foods dahil may nutrisyong makukuha dito na hindi mo inaasahan.